magsaba! Imki damage, kamusta? Dili ti kahatagag san sa mga ayong kumpiyansa. Christian, kung paminawon ninyo, murag disipulo sa simbahan, pero kung makita na ninyo sa personal, adik kag larawan! Kailangan pa ba na ako ning ukayon para akong kamot kay mahugawan? Kailangan pa ba na ako ning kuy-kuyon kung wagi hapon ko'y mapuslan? Last barrel trying to reference like 357. Magnum, but I don't realize I don't need that fucking gun. Yung sarap batil pa lang sa ubos gikan patas, kaya tiga sa bayan. Sobra kaangas tao karon ni pangparok na mo duhanin ni kay parehas man mo mga bading. Mahimo na karong horror scene kay patuyukon ko na imong ulo nga murag kasing. Grabe imong kamata. Ako si Barak, na walag tuo sa imo na pang counter. Isa! Duha! Tulo! Tira punto magsaba para sa mabot nga dula! Tira punto! Dimension Finals, Pangandoy dos! Kinsa makakuha sa Pangandoy karong gabiun na bay, makadawat og 10,000 pesos, plake, mga clothing, gikan sa Kalinaw, gikan sa Dit Crime Hood, gikan sa Kugigama, sa nanto nga mga major sponsor, pasalamatan na to, Kalinaw Local Brand PH, Hope Trades, tindahan ni Sunny, pambisitahan ninyo na bay, kana to nga mga gipangsulti dire. Salamat kay Gobernador Ronel Roque nga nagsuporta. Salamat sa Tombinyo, Igimaw, sa wala kaila sa kawa, Paradox. Salamat sa tanan mi suporta, Dit Crime Hoods, Riots, og sa ato nga mga tropa diya, gikan 8717, sa ato mga tropa diya, sa mga tropa na to din sa Army. Salamat kay sa inyo ang pagtanaw, pagbisita sa muang finals sa Tirapunto Rap Battle sa Bukid. Okay, di na ta maglangan pa. Murag excited na ang tanan. Pointos na mo bro. Insay mo. Sino next ang nadaog sa kwintos? Isa mo ko na. Siya. Gipinin niya magkuna si Atos. Pansadili pa! Gikan sa Hunto! Gikan Palencia Bukidnon! Magsaba para kay Nonex! Ano next? RCC 27, shout out sa tanan. Anhe. Gikan sa kung wala! Gikan Quezon Bukidnon! Magsaba para kay Atos! A to Z. Respect the MC! Strictly 2 minutes! Para ani nga battle! Finals! Ang mauna ubanat! Si Atos! Unang round para kay Atos! Ali, dire. Ug tinuod ka nga laki, ayaw lulu'i imong mama pag maligo! Game! Mao na ni, no next. Katong ingon nila nga ang naong murag dinosaur. Sige daw, B! Padungga daw mig-roar. Pwes di ni ka ikyas nagparehas mi nga carnivore kaya akong inner core ganak nga manticore. I'll fuck this pussy ass bitch nga murag si Lexi Lore nga nag-glory hole. Hilumon nga ginabuli sa eskwela ni sa una. Pero saon pagsukol, lantawar ko ninyong naong ana. Murag buksingero nga di kahibaw mangulata. Uyuan nga sa pag-umangkon, di makapangasaba. Bayot! Giatay lamya kayo yak muasta sa battle murag si Kinsa. Desperate introvert nga gustong musika. Kaso puro wordplay ug line making kay weak capacity sa mentalidad. Ni apilog battle rap
Kay diri ra siya makapahuwas sa iyang mga ginadaladala. Dili man ni mahip-hop bisag ni awat pa ni sa atong postura. Dala ra sa frustration sa realidad maong sa atong kalihukan nakisama. Maong pangutana, hip-hop ba jud ni si Nonix mga ma'am, sir? Or dala ra sa frustration sa realidad maong garap batil? Yawa na nga nang murag diwata pares. Bayot nga sa mga rapper gusto mo tulunog mod tax gapaka hip-hop para matakasan mga tromas, boplax. Imong naong murag punuan sa saging. Lamay praktis ag sumbag. Kay nakalusot pa kay simple o bird pads. Pues hagba ni ron sa nay pistol nga nakalespak. Nakalusot ni simple o bird pads sa boto nga 2-3. Pues ang armas ihungit ko ni sa baba, total bulala, bababubula, murang di tilaw, surf ni. Nga makita na lang ninyo si Nonix sa ospital nga mutut ni. Kay kinsa man ka, kinsa man siya. Way amigo! Ayawa, way amigo. Ang naakakailara. Samtang ako ginapanghinambog sa uban nga kaila sila sa ako Kay real recognize real. Ug dili nimo na mapeke. Nga dili ka hip hop next ga battle ra ka kay wa kay mabuhat sa imong kinabuhi. Nya kung muasta ka mura kag hari dire. Feeling Lebron. Porkit hapit na pud ka maupaw. Pero balita na ako nakuhaan imong asawa. Maunta to'y una ninyong anak umura ni si Lebron mga paps. Parehas silang Lebron. Ilang mga anak nga drop. Oo, modinay ka. Nga wala nakuhaan yung mga asawa. Ulol sa kuara na sila mo too. Kay una sa tanan, di makanila na amigo. Pero don't get me wrong. Mupatol po kong bayot bay. Pero don't get me wrong. Mupatol po kong bayot bay. Pero sumbagay, maong buak ang pangaani kay naaptan, dugong na wungog, dili na mailhan, mawang dungog sa imong pangan diri sa pangantukan, tas di pa jud nimo malitok imong pangan sa pangantukan isa imong dugo, ikaw kay natukan. Ha? Kita na nga, dili bitin akong context, simplex, di parehas nimo nga, mga tao ginabasag daang clueless o tinuod ka nga hip-hop, pakita imig swag, composure ug skill set kaso sa kung saon wala kay inana next. Ang naaran nimo kay pagka-nonsense. Kay maura na imong makaya nga level. Sukad pa sa una. Samar na sa nadunggan na ako nga istorya nga pag maglulo na kasamtang maligo imong mama. Kay wala sa lugar imong mga tira. Di lang ni basta nga karma. Karon ikaw na pud ang ilaglag sa turna. Mao ni ang gaba sa gipakuha ni mga bata. Yo, mura ko kog angkol. Sabar ra paghilom. Mura magigapag umangkon nga Down syndrome. Tas ingon pa sa ganina, mura ko kog dinosaur. Basig ikaw kay sure ng dinosaur. Tas, kuhaan ko na akong asawa. Asa pa kagi ka na ng info? Ang tinood, Brad. Uya pa mi ato. Siso, umtay ko asawa, imo sing imo to. Yo, nakigbangi na pod neng nagpakagahi. Kay gusto ma-champion. Kaso managi na pod ning hasi nga gusto na pod kang pildihon. Kung kini katabi, lamay pauli o di ka patak-umon kining naay liki karon way sami kuning dugmukon. Tira punto game. Itos mo niya tong ikatulong nga pagatbang murag wala gihapon nimo nasabtan. Ang pangutana kung ahataman matagam pues karon nimo matagamtaman. Okay, double dead nanidaan sa ako. Oo, double dead nanidaan sa kuha ni baboy pero murag naluwas ra kas pagkabanhaw bro. Kaso murag Frankenstein monster gibuhi ra ka pero patyon utro. Utak talang ka, hindi mo kung makayaw, muanggil lang ni dinaot tawhana. Mao gali nga hila-hila, kay gipildi na sa lahi-lahi nga liga. Baliktaran sila balls bars, bitch. Halaga mo,
barya. Paano itos? Coin ka lang, pinaikot bawat round sa aking palad nakalagay. Pagbukas, imposible magiging hari to kasi back to back na to patay. Kailangan mo ba na ako mabalik ko grade 1 aron matunan na puding alpabeto? Iti mabutang ang mo downgrade pa ko aron matupngan na ning ultimo. Kay dugay ra ko ni nakil. Baon ni permisa kong di na ako kalibel. Ayun, siguro ta magkatupong ko magkalot kong 6 feet under. Sa among bracket, pagkapili sa champion, balo na kisay winners. Ang tangin yung bracket, matik, bakante, saon sayon ra kayo kay na spacer. Bakante. Bakante, spacer. Naisakit sa utok, amo patol sa buang-buang. Kung ako ba'y nahat ba nga to? Si Paradox, sarang tirahan ng duha na sila mabuwang. Tapos kita ko pa ni mo bonjing si Densyo. Si Densyo, bonjing, tama ka. Pero mas tama ka tanahon saya, buwang ka. Ingon pa ka nga karaan sa nga banga. Pero taysa, di ba imo naman ingon sa kuwana? Tanga. Pareha may banga, oo, pero si Densyo ang banga nga mubo, maong dali ra na yabo, samtang ako ang banga. Nga sudlanan sa imuhang abo. Tapos, ilalagay ko sa sun clock yung abo mo. Sun clock. Stipot ka lang dyan. O at least, di ba may silbi naman yung oras mo? Tapos may una pagkagawa, nitubo ang karir, tapos guwang na ko. Nitubo, guwang, murarinig bonsai, mas guwang, mas tasog value. Human ko na yung matirahan, na mo pula na mo. Pero dili tong isline nga na sa ulo, kaya ang red line mo na mo bagis sa pangalan ni mo. O ano, overtime ba? Kasalanan mo yan, gago. Sobrang taba mo kasi, kaya naparami yung abo. Kaya, naparami yung abo, kaya tayo ito'y malawidya, spirit of the glass to. O di ba pinatay ko na to, kaya maglalaro tayo ng Ouija, spirit of the glass to. Bigyan naman natin ng oras makapagsalita yung multo. Usa imong ingon? Toskoy, hari patay. Gigamit na ko tong linya katong pangkaduha na tong adula. Tas pa nga, abo, linya man ko to kay spacer na unsa man ka. Ako imong kontra, tas ako imong ginakawatag linya. Oy! Banga. Diwata Paris. Perti ka hasol ning kuanggol. Kabalo ba mong naminaw pa ko ni isang iyang kanta para na ko'y maanggol sa mong batol? Ana siya, makinig sino bang tama o mali? Kung sinong madadali, kung sinong tagapakinig, siya pa ang wali. Tuwaw! Wow! Bobo! Giray mang madadali sa wali. Sunod gali, kung magsuwat ka pare, kahinig oras ang kada letra og mensahe. Di kay idara ni mo padali-dali, nya mura pa kag nagwali nga pare. Tomas Baterna. Pangalan pa lang pang tiguwang na. O kini si Nonex, tiguwang ni. Og dili na ni bag-o nga senaryo, nga putlam na lang ginawa ang tiguwang para malangit isa mag-antos diri sa akong impyerno. Kay pobre! Dili lang sa financial, kundi apil pud sa baruganan. Ginauna pa nimo ning mga ingani nga kalihukan. Una hatong CR ninyo nga ang inidoro kay kawayan. Yawa nga CR na murag tangkal sa manok. Napaysala nga dahon sa saging rang atop. Bantog rang kamo nga mga magsuon, murag mga suman nga pagod. John Thomas Baterna. Mura kang pang Roblox o forma. Square ang noun, but ironically, dili outside the box, mga tirasus. Performance-wise o content standard, la istoryahan, wala ka anak, kay batil nila ni simple rhyme. Ano siya? Wala kay ID? So mura ka na mental sa kwarto, kay kolorom ka. Ha? Ano? Ginanon lang? Wordplay mongoloid! Ning katok, musimilirag pugos para masulod ang wordplay bisag di na related. Mao ang dapat bubuan og gas niya dabdaban ang balayan ng fucking shit samtang nangatulog ang tanan sa ila nagkalat unleaded. Unleaded? O di ba dalira kaayo? Gakalin lang ra nimo mga tao nga ikaw kay maayo.
Kaya halos nakapalibot man sa ato karon kay mga bag-o, real to. Dili sa ingon nga gikaminusan nako inyong lohikal nga pagsabot. Pero ang problema kay imong ginaabusaran ang mga aspeto nga kamulo pa silang improve maong. Di ni makalusot bisan mo action panig-ikyas. Mismatch, duha ka handgun, blaw paw, murag nag dulag Xbox, guess what? Naputos na bunog, murag gift wrap. Samantalang ako, hanutoy Japon delivery bro, murag naka NMAX. Sunod-sunod mga best punch, pagka-job straight ng mga wisdom. Ako mas greater aning less than. Pang kinder mga rima, kung dili kay pang grade 1. Non-X, ironically, na X, tas square ang noun, dapat X squared ang resemblance. But how can you multiply yourself kung ikuhaan na tikag balance si daan? Nya mismong kaugalingon nimo di nimo makuhang ma-accept lang. Karon nakita sa imong duha ka mata nga kung asa ka maayo nga aspeto, ginabasic ra nako sa dula. Samtang ang mga wala sa imuha kay naa pa jud sa ako Naila sa pagdula-dula og mga letra. Kaso ang problema repa, walay MC dire nga dili na kaya. Kanay mong armas nga wordplay, walay special ana. Ang gigamit ni mga armas mo hindi patay sa imuha. Yo, bati daw ikaw wordplay. Ano sa unleaded na sayo na daw kayo. Ano pangutana? Kung may niriya ka to. Shit. Tas ningon ba siya nga kuan daw ko less than. Pag sure na imong itsura mo ra may kag lesbian. Tawa ba ko na yung Roblox? Ano rin yung itsura? Grabe kalingin. Klaro kayo ba'y panggamit pero sa amin. Square. Yo. Yo, round to game. Last battle, yung simple rhyme, panay fake angle, nakaka-insulto. Pero bilang ganti, tulad ng ghostwriter niya, ginawa ko siyang multo. Tas ito, itos, puro multi. Kala mo talaga pasok bawat dura. Dami mong pancheche, boritsi magsalita. Sino ka si Dora? Akala mo pasok na yung multi mo porkit yan ang palaging ensayo. Ako, di ko na kailangan mag-multi. Paano iyong tinalo kita na kapag times 2 na ako? 2-0, sa akin palagi yung score. Walang challenge nakakabagot. Ito kahit mag-multiply pa tong 0, ganun pa rin 0 pa rin yung sagot. Kasi itos, walang-wala akong mapapala sa'yo. Kasi tinalo ka lang ni Samgan na tinalo ni Simple Rhyme na tinalo ko. Tas pansin ko lang, panay-dikit kay Signi serious to. Seryoso. O baka naman sa Quixotic Artisan gusto maging membro. Kilala mo sino membro doon? Si Signi, si Po. Tas yung rap skill, gusto mong sumali yung rap skill mo pang Tyrone Tiaga bro. Patawa yung imahe mo. Patawa yung imahe, congrats, ginawa kitang membro. Parehas lang kayo ni Marley, mga bugok. Mga feeling member ang puta, laging nakabuntot. Hindi na talaga nakukote mo itos. Ba't kailangan pa doon makisalok? Di mo ba naisip kahit hindi ka champion, kung magaling ka talaga, matagal ka nang nakapasok? Okay, pasok kasi pag sasali ka sa kanila, ibig sabihin bobo ka. Pero kung tatanggapin man nila ang katulad mong tanga, ibig sabihin bobo sila. Kasi narinig ko yung sinabi ni Signy na magiging Quixotic ka, Quixotic Artisan ka kung magiging champion. Kaya pala nagpapakondisyon. Kasi may kondisyon. Pang-kondisyon, fighter, talaga to si Badang. Kaso baog version, yung talo mo sa akin, Badang, pangalawang beses na yon. O kasi sobrang hina mo A to Z, puro ka lang linyahang generics, kung ano-ano pinagsasabi para kang gumawa ng sarili mong lingwahe kasi ikaw lang yung nakakaintindi. Pweh, lagi kitang naunaan sa karera. Even though you grab this opportunity para matalo mo ko, pre, kaso para kang tangang snatcher kasi lagi kang nakuhuli. Kaya ito sa aking panalo, pang dagdag ka lang. Oo, dagdag plus kaya irere. Mind lang kita na ang rule number 2, wag kang puro multi, mag-addition ka. Game. Last round. Condition. Linya man to ni Apex Kansinyo. Kawatan.
Nakasuway na ba kang maghinoktok samtang nangapi? Mao na imong madangatan pagkahuman nimo mapildi. Karong last round, mulanding tanan akong bara saktong sa langit imong touchdown. Kay wala kay mapalaboy. Tama na lang kapanag, huy. Saktong maayo mo drawing ni Kay, tama na lang drawing ang title nga iyang pangandoy. Kay bouncy akong rounds murag molten. Maong naglinog atong niagi kay samtang nagsuwat natagak akong ballpen. Solvent, akong kinahanglan ay ako ni sagpaon. Para mo pilit akong palad, aning palad rin tawon. Na kumuhasta ka, maayo ka dire. Ulol, wa kay makuha nga respeto sa amo kay wa kay pakisama. Puro ra ka wordplay, wa kay oras, makigalubilo sa mga tropa. Kapansin mo. After event, ga-shot na may siya kay naaalang Japon sa kilid na niid. Happy-happy naming tanan samtang ikaw nag-andam para next event og lyrics. Kay nga no, imo nagi ka maayo? Imong sobra ka preparado? Ulol ng pailara ka nga desperado. Sige, ikaw na ang maayo. Nga nasa imo ang tanan. Unsa pa na diya. Pero pangutana, malipayon ba ka? Ulol, kung malipayon ka nga nung wa man ka ni katawa. Kung malipayon ka nga nung gapangita pakaglingaw sa inani nga dula. Kung malipayon ka nga nung mas di priority nimo ni sa imong asawa. O kung malipayon ka sa battle rap next wa malipay nga naa ka diri sa liga. Mong, dapat baling koronahan nga stepping stone raman ni sa liga dapat rani nga tamakan dayon sundan. Kunig ice pick sa kilid tanaw ug mo action pa banigara. Suway igliho karon di ba? Ibalhin ko ni sa baga, balik ko ng bunggag, burag na. Barahan ng pipa, armas na ko blade sword. Samtang ikaw para sa mga utok bata, imong armas na palit sa Play Store. Grade 4 ang paminsar, walay aim more. Akong flow pang tsunami waveform. Samtang imong kahanginon kay gubaon ra nga aircon, di ka makadaog no next. Kay dire, pwede kang makitagay, pero sa imo ay amigong muangay. Pwede kang magigpatay, pero sa imo ay amigong muuban og pinatyanay. Pwede kang mangandoy, pwede pud ka nga musuway. Kaso sa imong pagsuway, ako ang pagsuway. Pwede pud ka nga malipay, pwede ka nga magguol. Kaso imong pagguol, ang among kalipay. Daghang kag pwedeng kapilian next. Mao akong natingalahan, nga sa kadaghang kapilian ang kamatayon pa man ang wa nimo mabalibaran. Wa nakatat sa igorang nakapalag. Wa man lang, bisan man lang tagrespektar lang ang ibabag. Wa nakasapa, taman rang nakasimag sa pinakayawa sa tanan na halad imong kalag. Ya, wala daw ko'y tropa. Nga sa pinakyanay mo palag. Natural, nag-inusara ko dire kay na ako'y bayag. Tapos daghan pa kay kong istorya nga dapat nung ko iribat. Ay, Nara! Kung sa imong ni nga, yada kong sakon gamit, ay speak daw yung imong gamiton sa kuha. Kanira kuha sa imo ha, oh. Lugitong na yung mata, I speak litera. Yo! Round 3 game! Puro pagmamalalim. Yan ang kababawan niyang estilo. Walang pag-angat kaya yung estilo niya. Estilo. Okay, puro ni palawong. Lingon pa siya kadensyo. Kung mawala ko sa kong memorya, aw. Malubong kas kang ngit-ngit sa imong huna-huna. Kabalo ba kag upat ko kaoras si huna-huna unsay pasabot anak? Bogok! Tapos napay plano mo making sa kong mga linya ng baradog utok. Kung kabalo lang ka, ingana dyan na. Kung kabalo lang ka, lisod yun na mo pangsyon ng utok kung na ay tagok. Lang ka, tagok. Bars! O, pero real talk. Mauwan ni kabatil sa una sa malay-balay, kaya ang rason, na ako no say brain tumor. So kung moingon luar kog na kay sakit sa utok, mao lugar na dark humor. Triple akong pangutok kumpara nimo niya nagtuo ka nga malabuan ko. Brain tumor, basig tumor, brain kinahanglan para matupngan ko. Para matupngan ko kasi kung ito'y naging ito'y parang larong board game.
Nanalo na to sa akin pag ang laro. Pildi gana. Inganing tambuka, imposible mawadan o gana. Lakas lumamon, parang di nabubusog. Kinakain sariling bato kung ito'y naging dama. Hindi nabubusog, kaya wala na tong move sa akin. Ganyan talaga pag nabababoy na wala nang madadama. Para kang 1 year old, mag-isip kaya lumaki kang kulang-kulang. Kaya panalo naman aking makakamit paano isang goal lang. Isang goal, isang gulang, isang gulang. O di ba triple kahulugan? Pero teka lang, di ba ako'y napapakount. Malamang isip bata ka kasi kaya ako'y nag-baby lang. True name niya, Court Patrick. Oh, nameplay? Oh, nameplay? Sa tournament, tinalo ko 3. Pasalamat yung isa sa langit, di ko na-deport. Kaso yung dalawa, lantarang krimen kung pinaslang, kaya ako'y umabot sa court. Pero wala tong damage. Mage. Imposible kasi ginagawa nito puro fake. Paano magiging mage? Patrick lang to, di marunong mag-magic. Huli mong letra, o di ba nagtutunog bubuyog? Pero ito'y huli mong mamamatay kang natutulog. O kasi akong bangungot mo ito, real talk, kaya natakot kang sumali pag sumali ako. Pero mas okay pa yung matalo ka na magaling kaysa panalo ka lamang sa kalabang bobo. Pag natalo mo ako, tawag dyan, karangalan mo. Pag natalo kita, tawag dyan, pagsasayang ng oras ko. Kung ito'y naging parallel universe, siguro ikaw yung panalo at ako yung magiging talunan. At siguro ikaw yung magiging mentor ko, tas ang maging champion ikaw naman. Kaso hindi. Walang parallel universe. Tayo nasa realidad. Kaya sa Sandclock, balik tayo para maiwas to. Pero di ko na kailangan balik ta rin kasi inubos ko na yung oras mo. Tayo. Grabe! Katong dula bay! Daog tatanan nato bay! Magsabako na niya mo atong dula! Mga judges, dali mo mga judges bay! Judges, dali mo! Dali! Istorya mo na, istorya mo ron. Buka siya ba? Next ko. Dali mo. Judges, atawag judges. Istorya ko na. Judges! So, Nunix versus Atos sa finals, Pangandoy Dos. Ang boto sa tong judges by 2-5. Magsaba para kay Nunix. Yo, it's your boy, Big Ken. Shout out San Vegas, di ba? Piliin ako si Nunix, ba? Round 1 o round 2. Piliin ako si sa round 3. Yeah. Yo, Smokey, straight out of Dead Crime Hood. Round 1 ako para kay Nonex. Round 2, yata na ako ng Atos kay Mubo para kay Nonex. Tapos wala kayo kinasabtan. Round 3 para kay Nonex. So, 2-1 Nonex. Jeric Diay from White Planet Records, AE Records. Shout out sa AE Records sa video at the same time Dead Crime Hood o Shroom Bars. Anyway, so akong round 1 ako, gihatag na ako kay Nonex kay nag-expect kong mayo kay Aitos na makadeliver siya tiyada nga lines sa round 1, but the problem is na comeback ni Nonex sa iyang rebuttals, but ang nakatiyada mo ni Nonex sa iyang rebuttals, dili siya putyo-putyo nga rebuttals, which is nagyan po bars and wordplays. Although nga ang hatag ni Aitos is grabe ka personals, which is muna akong ganahan sa iyang lines kay ka personal siya, which is dili common diri sa Bukidnon. So pero gata na ako kay Nonex kay iyang mga bars ni Nonex istada kayo sa round 1. So kay Nonex sa round 2 medyo kakawala si Nonex sa mga parts, medyo
ga-stutter siya. Di mo siya ngawala yun, but ga-stutter siya gamay. Yung mga lines is dili kayo memorable para sa ako sa round 2 kay although na siya mga bars na siya wordplay but mas impact yun ang linya ni Atos atong sa round 2. So ako gaboto ako patas yun ko maboto. So gatan ako ang round 2 kay Atos. Pagkaabot sa round 3 is bukat yung mga linya ni Nonex. At the same time kay Atos is medyo although yung lines is more on gapaan na while kay Nonex is stable bitaw siya. Dili siya yung gapasaka pero stable siya. So, para sa itong isang gulang, isang panagsar ga triple entiendres dire karon ko nakakita sa battles dire sa Bukidnon nga triple entiendres nakita na ko yung mga lines nga Rastar good at pangandaman yun niya si Atos kay siyempre bukat nga kalaban si Atos. So, yata na kay Nonex sa round 3. So, 2-1 para kay Nonex. SG Stallion CBT Finals Terapunto Nonex versus Atos. Round 1 spoiler lang iboto na ako sa Atos. Round 1 pareha punchline count pareha ra murag mo pay pagbuilog yun sila mga style yun pag murag gipakita pa nila nga unsa gyud ang ila bitawng estilo pareha well rounded ga joke ga bars. Nag-uras ko wala na ako gi minus ang overtime kay parehas man overtime. So finals man po ni para man po ni sa kwan sa crowd. Performance wise good sa mga lyrical. Pag round 2 dito na murag by age pag abot sa battle pareha ga ribat pero na age gamay si Nonex sa ribat mas effective. Do tanan man whole performance effective man sila. Si Nonex na siya age sa ribat niya man si Atos pero na siya iguan sa round 2 pareha gyapon overtime wala na gyapon ni minus na overtime pero pag abot sa effectiveness epektibo man sila duha pag abot sa stage tabla na ako round 2 kuan ba kanang murag di classic Atos to pero mas pag-abot manggod murag Atos na gid unta og siya mo kuan pero pag-abot sa Nonex na nga round murag dili pa ka Atos murag mabawi na pud kay effective gid ang kuan ginang ribat. Pag-abot og round 3 didto na murag bitaw lami lang itabla kay parehas man si Nonex na yung mga starter ang flow ni Atos good strap pero pag-abot sa whole performance kay lisod kay puro basta lami kay tabla pero Atos. Yo, what's up? Ako rin si Red Solo, Park Solo Family, Dead Crime Hood. Ang gibutan ako si Nonex. Para sila nangandam, sana sila pero para sa ko ni Pasagid si Nonex. Congrats sa iyo bro. Yo. Yes, ay ko sa first round kay Kuan. Magkalay din sila estilo. Ang first round ako kay si Atos kay multis o hard hitting punchline, then si Nonex po is wordplay. Pero sa first round ang iboto na ako si Atos kay mas dagan siya hard hitting punchline, then ang multis niya kay dikit-dikit o ang concept niya is mas effective. Then round 2 yung jokes o hard hitting punchlines niya is effective compare ni ni Nonex murag rich na kayang wordplay pero ang ribat niya og ribat niya sa round 2 effective but mas dagan gyapon punchline og hard hitting punchline si Atos round 2. Round 3 mas effective gyapon si Atos ang real talk multis og ang hard hitting punchline compare ni Nonex. Ang rebuttals ni Nonex is effective but round 3 is Atos. So round 1, 2, 3 Atos. Yo, what's up? Yo, may bisa tanan shoutout tayo sa Sinamax sa lumad niya. Kung gusto mo ginamiss by Greya sa Bicong Dio, tag 25 pesos ra. Like, yo, akong boto is 2-1 para ka Nonex. Like, Chuy ito nga battle by like, anay sila, kaso lang each time, muribat si Nonex by, mabali by. Like, round 1, ihatag nung tanaw ka Atos by, pag ribat ni Nonex yung round 1, nahatag na ko ka Nonex. Round 2, ka Atos dito. Round 3 dito na, naghalimaw na si Nonex. Pero, dili ko yung naghalimaw nga ana ha. Ana, yun by, gamay kayo. Like, inani nga gamay. Like, 2-1 para ka Nonex. Yo, what's up? Nakita na ang nag-champion sa ikaduhang Pangandoy Dimension Finals sa Tirapunto.
makadaog og 10,000 pesos, makadawat og plake. Makadawat gyapon plake ato ang finalist bay. Pero lahi ra gyud ang champion. So salamat kay sa tanan nga misuporta, salamat sa ami ani tanan. Daghan ning salamat sa inyo ang tanan bay. So karon isip usa ka organizer bay transparent kining kwarta bay ako ang sweldo ay mga sponsor ani pagkaon nato uban. Gikan sa isa ka tuig bay niabot tag finals ug mao na ni karon ang finals bay. Deserving pud sila ang duha para sa kuha. Inato ang battle ato makitaan sa finals bay. Pero naagi mo champion para sa ilaha. So, akong ihatag ang 10,000 pesos sa mo champion nga si Nunex. Certificate o isa ka plaki. Kabangi kang nabay, lahat ko ni. Gabi na sabon ni. Labagan na kayo ni gumangan eh. Ibutan ito kay panghatag apod apod. Yawan na rin nagsubo. Ihatag na. Yawan yun, buisit you. Yaway pang. Salamat sa to ang mga major sponsor tanan. Kalinaw Local Brand PH, Hope Trades nga naghatag sto pagkaon. Ihatag na to ang Nunex ang champion nga plake. Ihatag na to kang Atos ang finalist. Isip, tagaan pati kay Sorton bro. Sorry kay bro. O certificate para kay Atos. Isa ka kalo para kang Nunex gikan sa Dead Crime Hoods. O kini regalo na ako sa finalist kay para at least bro. Para ka Atos, tagaan pati kay t-shirt karon bro. Kini na XL siguro ngita lang ko dito bro. Then sa Kalinaw Local Brand PH, sad to say nga 6 months unta na ilang VIP sponsor. Unta masabtan yung mga bro kay nag-error raw ang ilahang printing shop. So nagpadala sila duha ka t-shirt. Wala na ako nadala, ihatag to na ako sa inyo na sa balay. Inyo ato tagsa mo atong duha para sa inyuhan duha finals. Dara sa akong balay. Iko na salan. Ihatag na ko ka Atos. Oh, duha man to kapok, tagsa man mo. Prayer to design. Di lahi design tagsa mo ato. Oh, pero nang sulti si Kalinaw nga di siya maka-sponsor 6 months VIP. Sabtan na po nato na sa mga error sila. Kabalo mo na sa Kalinaw nga suporta gyud sila. Search ninyo ba Kalinaw? Suportahan na ato na gasuporta og mga lokal. Hit Crime Odds kay mga baligyado na sinamak sa lumad. Suportahan nato na bay. Salamat sa inyo bay. Daog ta tanan. Salamat mga bro.